nagtanong sa akin sa uh, Facebook uh, siguro mga teenager ito or siguro mga nasa mga 20 no nagtanong siya kung nakita niya yung picture ko sa Facebook dati nung uh, nagturo pa ako no kabataan pa malaki ko masyado no tanong siya kung uh, paano ba magpalaki daw ng uh, bicep yung braso niya kasi uh, may walong buwan na yata siya or yung 10 buwan pero hindi <laughs> naman daw lumaki ang uh, braso niya no? so yun yung tanong niya so ganito yung sagot nun, no? ah uh, ang pagpalaki ng braso pag gusto mong maging bodybuilder nila na malaki, malaki talaga ang braso uh, minsan sa jeans yan no? may mga tao talaga ang bawas sa professional bodybuilding mayroon talagang mga bodybuilders na ang ganda ng bicep at sa tricep niya, no? magandang development. Uh, dati nung nagtuturo ako sa Saudi, mayroon akong pinutuan na dalawang magka-barkada, no? Magkasama sila sa dormitory, ah uh, classmates sila sa school, so nag sila dalawa magkasama palagi. Parehong kinakain nila, parehong lahat, parehong oras natutulog sila, pareho sila nagjejeep. Pareho din ang program na binigay ko sa kanila, no? Pero ganito mga kaibigan, after few months na tinuturuan ko sila, parehong program lahat, no? Uh, yung isa, medyo gumanda yung katawa, no? Mabilis nag-response. Yung bicep medyo nagkaroon ng forma, no? Samantalang yung isa, hindi. Gano, no? Parang maliit na maliit lang ang development. Uh, bakit gano'n yun, no? Kasi sa jeans yan uh, Sa lahi natin Pero, hindi ibig sabihin na Sa jeans, wala nang chance na uh, Gaganda pa ang katawan mo Mayroon pa rin, no? So, ang kailangan lang hard work Kasi hindi naman natin malaman Halimbawa, mayroong gifted na talaga sa jeans na Maganda rin, ano nila, back, no? Yung bicep uh, Pero, uh, mahina rin sila sa bicep, no? So, mayroong maganda ang chest, wala rin naman sa back, no? So, ano yung weak points ng uh, tao? Dapat yun yung bigyan ng pansin. Tungkol naman sa bicep, no? Uh, sabi ng katungungan ni, eh, ang pangalan yata niya si Robert na hindi lumaki, matagal na siyang nag-exercise, nag-workout. Uh, uh, baka naman na-overtrain, no? Kasi ganito yan. Itong bicep natin, itong braso natin, lahat involved ito. Uh, sa mga ibang workout no halimbawa pag nag workout ka nag training ka ng halimbawa back no back exercise uh, back exercise involved in uh, pulling pulling movement yung ginagano mo binibira mo no so uh, mayroong uh, tendency or talagang mayroong muscle na na-involve no pag back exercise hindi lang back, pati yung bicep mo, yung arm, no? Dahil sa pulling exercise or pulling movement. So, <clears throat> laging involved ang bicep. Ibig sabihin, madali siya ma-overtrain. Hindi gaya ng ibang malaking muscle, no? So, baka pag uh, ang program mo ay wag mong ipagsama yung back training at saka bicep kasi sobrang talagang sobrang bugbog yung uh, bicep iwalay mo siya. Maaring ihalo mo yung bicep sa shoulder kasi uh, pushing ang shoulder, eh, hindi mo hinihila. No? Kundi tinutulak mo, pinapush mo. So, hindi involved ang uh, bicep mo, kundi ang tricep lang. So, dapat yung pinaghalo. At saka, huwag mong pasubrahan. Baka ang ginawa mo ay uh, 25 sets of, uh, 25 sets of bicep uh, biceps, curls, no? So, talagang ma-overtrain, hindi lalaki, no? Uh, titigas lang siya so lalo na sa kabataan mo mabilis dapat uh, tumubo yan ay eh. magandang response pag uh, bata ka pa so ang gawin mo basic lang na exercise ang gawin mo no ah uh, ito ipakita ko sa iyo no itong exercise na to no atawag tawag nito ay barbell course <coughs> eh. Uh, Ako itong exercise na to uh, basic ito no kasi ang ang pinaka makabuhat ka nito ng mabigat na dumbbell core so isa sa maganda pag nag-exercise ka ng uh, bicep mo pag tinitira mo medyo may kabigatan no kasi nagbigay ka ng stress sa muscle And then, nagkaroon ng uh, fiber damage yung bicep mo. Pero, uh, the tissue itself, uh, nag siya, no? So, ay nagsabi na, pag magaan daw, higher reps, uh, dipindi rin, eh. may ibang tao na gifted, no? May ginseng sila na kahit magaan, uh, tumutubo, no? Pero, based on my experience, uh, kasi nasubukan ko na lahat ng sistema sa screening eh. Uh, sa akin naman, mas mas napansin ko mas maganda ang respawn pag hibe ang uh, binubuhat ko no nagre-range siya ng mga 6 uh, or 8 to 6 to 8 repetition no minsan 10 pero hindi lalampas sa 12 ayun uh, yung tama sa akin nagre-response yung muscle ko no? lalo na sa bicep so pagkatapos ng uh, barbell curls standing barbell calls pwede mahaluan siya ng mga isolation na uh, movement no isolation exercise isolation uh, exercise uh, involved lang yung bicep talaga no isang joint lang sa elbow tapos kinukormo gaya ng seated dumbbell course so gaya ng nakikita nyo na exercise na ganito yan yung tinatawag na uh, hammer curls no nakatulong din yan pero ito sobrang advanced yata no uh, sa mga nagumpisa pa lang no sa so, mga kabataan uh, pipili lang kayo ng mga dalawa o tatlong exercises unahin niyo yung uh, standing barber curls tapos sundan mo ng uh, alternate dumbbell curls no na nakatayo o pwede rin nakaupo tapos, ah uh, pwede haluan mo ng uh, pre course. No? Wala akong maipakita kasi ah uh, ganito yun eh. <coughs> uh, pag wala ka sa gym, halimbawa malayo yung gym mo, uh, sa oras, or nag nagsara yata yung mga gym, uh, makapag-exercise ka pa rin gaya ng ginawa ko, no? na uh, magawa ka lang, no? Magawa ka na improvise, uh, improvise Uh, barbell at saka dumbbells, no? Siminto lang gawin mo, pupormahin mo. Yun na yun, no? Tapos, uh, lagyan mo lang ng kahoy, parang doon mo isabit pag halimbawa nag-squat ka or nag-bench press. Maka-exercise ka na, no? no? Ang kulang lang, halimbawa, back, no? Kasi kailangan mo ng lat pull down. So, kuha ka lang ng tubo, ilagay mo dyan, may lagyan na. Pwede ka na mag-chin up, no? no? So, ang um, Involve na maso mo back, no? Para magkaroon ka ng b shape, no? So, <coughs> halos uh, magawa mo naman lahat kahit sa bahay ka lang, no? Gagawa ka lang ng mga siminto. Saka, uh, yun, mayroon kang bakal na tubo, no? At saka, huwag mong gayahan yung ginawa sa iba na pag mayroon silang, <coughs> gumawa sila ng barbells, kadambil, na fix no? Hindi, ganon. Sa bodybuilding, hindi fix. Kasi nga, dadagdagan mo yung weights, eh, no? Dadagdagan mo. Para mag-increase mo yung uh, strength mo, pati yung muscle mo, no? Hindi yung pecs, no? Kailangan pwede dagdagan, tang pwede tanggalin. So, ganun lang yon no? Uh, lalo na sa may mga walang gym, no? Waka exercise ka pa rin. Ang importante, mayroong kang program na sinunod, no? Mayroong routine, no? So, ah uh, salamat sa katanungan at saka sa sunod pa. Dahil pag-usapan natin kung ano bang kailangan lang, no? Sa exercise, ilang tu kailangan mo ng pahinga, tulog, at saka anong kinakain mo, yon At saka, anong ibang mga muscle na dapat na exercise, ilang set, ilang reps. No? So, ganun pag-usapan natin sa sunod. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa aking channel dahil marami pa akong uh, isishare sa inyo. Salamat po.